Antidote sa grabing init ng panahon, or kahit hindi mainit ay kinakain pa rin ito, gagawa tayo ng buko pandan salad na walang buko, sa isang kawali maglagay lang ng 4 cups na tubig, kasunod ilagay ang gulaman green color, at ito ay unflavored, kung meron kayong buko pandan flavored na gulaman ay mas okay yon, Dahil ito ay unflavored, lalagyan natin ito ng 1 4 cup na white sugar, haluin lang ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang asukal. At pwede na itong isa lang, sa pagluto ng ating gulaman ay hindi na kailangan pang kulong -kulo ang mixture, kahit na uminit lang ito o umusok ay pwede na natin ito ilipat sa molder or paglalagyan ng gulaman. Kapag uminit na ito ng bahagya ay ilipat na ito kaagad sa molder. Hayaan lang ito na lumamig at tumigas. Kapag tumigas na ito, ay pwede na natin ito e-shred gamit ang buko shredder or buko grater, kung wala kayong greater ay hiwain mo lang ito sa maliit. At para sa ating iba pang sangkap, paghaluin lang sa malaking bowl, isang lata ng evaporated milk, isang lata ng cream and soda, pero ito ay optional lang, pwede ang 1 cup tubig nito, at para sa malabuko pandan na lasa kahit walang buko, ay gagamit tayo dito ng buko pandan flavored na condensed milk. At haluin ito, at para mas creamy ang ating mixture ay lalagyan natin ito ng all-purpose cream, ito ay 250ml. Naglagay rin pala ako dito ng 1/4 cup na asukal, or kahit hindi nalagyan ay goods na 'yan. Kapag nahalo na lahat ay pwede na natin ilagay dito ang na-shred na gulaman kanina at haluin lang ito. Kung wala kayong mabilhan na buko pandan flavored na condensed milk, ay pwede na ang original flavor na condensed milk at lalagyan mo lang ito ng kaunting food color nito. At ngayon naman ay gagawin naman natin itong ice candy. Sa paggawa ng ating ice candy ay gagamit tayo dito ng 1 and 1 half by 10 size na plastic. Lalagyan natin ito ng mga 1 fourth cup mixture nito, twist and tie para masild ng maigi ang plastic. Gawin pa ito hanggang sa matapos. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. Maaari ding gumamit ng iba't ibang kulay at flavor sa ating ginagawang ice candy recipe. Pwede ka gumamit dito ng choco, violet, orange or yellow na gulaman, tapos sa flavored condensed naman ay chocolate, ube, melon at mango flavored nito. Ilagay at e-freeze ito overnight para sa mas magandang outcome nito. At ito na ang ating finished product, buko pandan ice candy. Pwede mo ito gawing pambenta ngayon, patok ito dahil summer, pwede nyo rin ito gawing food consumption lang. Sa itsura pa lang ay tiyak na matatikam ka nito, at sure akong sold out ito kapag ito ay ibebenta. Malay mo, ito na ang sagot sa tagtuyot mong kita, ngayong taon. Panalo sa sarap at sa kita, lalo na ngayon na grabe ang init, madali lang ito gawin, at hindi pa aksaya sa gasol, kasi no-cook ang gagawin natin na ice candy. E prepare na ang mga sangkap at tayo ay magsisimula na. Ang mga list of ingredients ay ilalagay ko na lang sa dulo ng ating video. Gagamit tayo dito ng fruit cocktail drain. Ito ay 425 grams. Pwede isa lang ang gamitin, pero dalawa yung ginamit ko. Pwede rin ang malaking fruit cocktail na lata basta depende na po yan sa inyo. At para magkasya ito sa plastic, ay hiniwa ko na lang ito ng maliliit. Yung syrup nito ay huwag ninyo itatapon, dahil ilalagay natin yon sa ice candy mixture natin mamaya. Kapag nahiwa na lahat ay e set aside muna ito, at sa isang bowl ilagay lahat ng mga sangkap para sa ice candy mixture. Isang lata ng evaporated milk, isang lata ng condensed milk, at 200 ml na all-purpose cream. Naglagay rin ako dyan ng kaunting asukal, pwede rin magdagdag dito ng tubig, yung syrup kanina sa fruit cocktail ay ilagay nyo rin. Pero kung gusto mo yung puro lang, walang halong tubig ay pwede na rin yun, mas masarap rin kapag puro natural lang, kung maglalagay naman kayo ng tubig, mga one cup ay sapat na yon. Haluin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine lahat ng mga sangkap na nilagay natin. Ang sukat sa plastic na gagamitin natin, ay yung regular size para sa ice candy. Ito ay 1 and 1 half by 10. Ilagay natin dito ang nahiwa nating fruit cocktail, mga at least 2 teaspoons nito. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta! Ah. At nakagawa ako ng 32 pieces sa ating ice candy mixture At lalagyan naman natin ito ng ice candy mixture 1 fourth cup mixture nito para pantay-pantay ng sukat lahat at e twist at itali ang dulo nito para masel dito ng mabuti Ito na yata ang pinakamadaling recipe sa paggawa ng ice candy Dahil hindi ka na magluluto nito at madali ka lang matatapos nito Ulitin ang proseso hanggang sa matapos Kung makikita ninyo na kunti lang yung nagawa ko ay dahil sa ito ay for family consumption lang namin at kung gagawin mo itong negosyo for this summer ay maaring doblehin or triplehin ang mga sangkap na ginamit ko dito Pagkatapos malagyan lahat, ay ready na ito for freezing Ilagay mo lang sa freezer, e freeze mo ito overnight para sa mas magandang outcome O diba napakadali lang nitong gawin? At sa pagdating naman sa price nito, ay depende po yan sa nagastos nito Syempre hindi mo ito ibebenta ng palugi dahil sa sobrang mahal ng mga sangkap nito, estimated selling price ko nito ay mga nasa 15 to 20 pesos. Sobrang sarap nito, gustong gusto ng mga bata, lalo na kaming mga matatanda, super creamy at halatang hindi tinipid sa mga sangkap. So yun lang po at maraming salamat sa panonood. At kitikat sa susunod nating pagluluto.